Dito na tayo. Shane! Shane! BALER! Iihi na ka, ihi tayo. Ay? So, ano? Shane? My favorite subject. Uy, ang laki naman ito. Nakakatakot pag gabi dito, Shane. Mag-train tayo. Saan? Bakit? Cave, huy! Di ako nakakatakot. Saan ka naman papasok dyan? Saan yung pasukan? Kasya tayo dyan? Kasya ka dyan? Shane? Saan daw tayo, Ma'am Lenny? We're in na. We're in na mo. We're in na mo? Uy, ano ka ba? I keep it PG-13. Sampain kita dyan. Saan nga to? Ano yun? Eco Park? Ay, ano? Umikot lang tayo. Oh, may ganyan pa pala. So, 10 pesos yung mga picture-picture. Okay. So, we're here waiting. They're taking us a picture. Kasi may nanguna sa akin. Oh my God, ang ganda ng lighting dito siya. Parang dito tayo nakagod. Oh, naglalaban. Naglalaban pa sila. Hi! Ay, ganyan. Ay, bagong recruit po namin. Yan yung lalaki niya. Welcome to the vlog. Welcome to the vlog. Breakfast. Harap. Fuck you, nakakainis. Wow. So, ano to, ilog? Lenny. Napakainit dito ha, pero ganda. Nakakatakot lang. Yan na, nag-aura-aura na naman po ang aking nanay. Pero kung sa Ermita hindi pa to, sorry. Uy, meron din pala rito ano, souvenir shop. Yung maganda, yung favorite mo. Tsaka ito. Yan. Medyo mainit ngayon. Kung nakikita niyo. Mainit. Saan tayo punta? Wow. Hangin. Uy, ang sarap na mag-swimming. Saan tayo? Ah, doon pa sa isa. Para wala masyadong tao. Okay. Siya nag-e-enjoy ka ba? Hindi doon, oh. Yung mga puno eh. Pero okay na rin yan. May pampang din naman makikita. Kasi parang cottage siya. Grabe. Kuti pala nagchinelas ako. Bakit? Wala, pagka nag-rubber shoes ako, malamang makasama. O diba? Ang saya mag-swimming dito. Mababaw lang. Di low tide ata. Buti naman. Ay. May dasalan pala din eh. Uy, ang ganda. Nasa hotel! Woo! Akyat na. Ito ba yung akyata?
Yellow tayo, no? Ito. Ano to? Ay, wala, masisira. Ayan. Wala, bukas. Bukas na pala, wala. So, ito yung door. Wow! Pagkaharap mo dito, pagkapasok mo, may 2 double beds. 2 double size beds. Tapos, may... Ay, ang galing. May pahila-hilang ganito. Okay, tapos, lagay ng gamit. Hi! Ano po? View. Mirror. Whew. Tapos, little study area. Tapos, ito yung banyo. Toilet, sink, shower, aircon. Tapos, may design silang ganyan. Tapos, cabinet ulit. So, let's get this party started! Char. Bye! Punta tayo sa room ng boys. Ay! Punta kami sa inyo. Magro-room tour kami. Balik, balik. Ito na. Ayan. May aircon kayo? Ah, okay. Ano to? Double size bed or single bed? Ayun yung single bed. Tabi sila din si kuya dito. Uy, ang galing mo. Oh, mirror. Mukha na naman ako. Sino nandito? Si Damien? Ha? Nandito si Damien. Tapos banyo nila. Same lang. So, bayo lang kita mo. Ah, hindi. Apatan talaga to. Tara na. Bye-bye. Tignan nyo yung ano nila, outdoor view. I mean, outdoor, ano to? Basta yun na yun. Outdoor. Shane! Shane! Ginagawa mo dyan? Mangingitim ka. Hi guys! It's a little bit later now and nagsisurf na kami. Nagsisurf na kami sa beach. May swimsuit lang. Nagkakagulo sila eh. Tingnan nyo. Ayan o. Mga flower crown. Excuse me. Excuse me. This bodysuit is from Forever 21. Tapos meron akong tube top galing sa Shopee. Nakalimutan ko na yung... Ay, ito pala. Hindi, excess lang yun. Galing sa kay ditong shop. Hindi pa alam kung kanina yan. And then, short, ukay, sinyelas. At nasiraan po siya ng ng swimsuit. Buti na lang. Siguro alam mo talaga na masisiraan ka ng rash guard. Kaya may extra ka. Buti na lang pala, pinadala ko sa'yo. And, let's go swimming. We are done surfing and swimming. Bakit parang every vlog ko may pimple ako? Ayos naman. Natin some pictures and videos right here. This video. Tapos na yun, kakain na kami. Nagpabili na kami dun sa driver namin ng Andox. Andox ba? Tsaka liempo daw. Pero nagtanong si kuya kung gusto daw natin ng lechon sisig. So, gumura sila. Tapos kanin. Pero meron naman dito kainan sa resort. Yung mga simpleng ano lang. Wala akong kausap na. Tapos, after nito, may surprise kami. Surprise! Pero alam na nila. So, hindi na siya surprise. Event na lang. Tapos, ang team, mag-dress daw kami. Floral or boho type. So, ako, floral. Bili ko lang to sa, dito sa akin eh.
Biyernes. Sa kapatid ko to. Ukay-ukay. O, diba? Parang lahat ng dala ko ngayong damit, ukay. Tapos tingnan mo. Ito, saan mo yan? Where did you get that dress? Sa ano po? Department store. Virgin of... Parang simpleng-simple. Ikaw, Shane, ito, wala talaga sa team. Para lang siya mag-o-office. Tingnan naman. Ano yan? Magsisimba ka, te? Ikaw yung may birthday, tapos parang ako pa yung mukhang mas may birthday. Sino gusto ng cotton buds? Shane, may cotton buds ako. Hindi ka naglilinis ng tenga, ha? So, yun lang. See you guys later. Hi! Yan, naglalaro po sila ngayon ng... Ang tawag sa larong yan? Beer pong. Ayan. So, ayan. So, again po, si Lenny, Shane. Shane, lasing ka na? Oh, no! Ayan. Sir turn, Shane. Sir turn, Shane. Nag-enjoy po sila ngayon. Ayan, sila. Mukhang nasa katinoan pa naman. Paano pagtalo sila? Ayan, mas seryoso sila nag-uusap. Yan, mga strategies nila. Shane. Ayan. So, yan po. Habang nag-enjoy sila. Ayan, so, sana nag-enjoy din kayo sa inyong napanood ngayon. Thank you. Bye-bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wait! Uwi na kami. We bought matching shirts. Diba? Turistang-turista lang. Bibigyan ko kayo ng quick preview sa aming resort. So, yan. Balitok Beach Resort. Beachfront siya. Tapos, may 3 duyan para chill-chill lang kayo. Tapos, may tables and chairs. Oh, guys. Ganda. Wait lang, mag-aano ako. Sige kayo. Later. Tapos, may kubo. Sa kubo, ito yung parang office nila. Lalaban sila ng mga bedsheet. Tapos, ito yung pinaka-fave part ko. Parang chilling place. Mga beanbag. Please clean up after yourself. Okay, tables. Tapos, parang ito yung office nila. Nagbebenta din sila ng mga yan, necklaces. Ito yung mga price. 200. Necklaces, bracelets. Kit nito, Christian Dior lang, ang peg. Ito yung fave ko eh. Diba? Save you forever. Tapos yan. Ito yung mga available nila. So, try namin later yung cacao ice cream. Tapos, may pool din. Tapos yung pool, kaya ganyan daw yung kulay is galing sa bukal yung tubig. So yan, ang cute nito. Dito kami nag-chill kagabi. Tapos, upo, ito pa yung iba nilang rooms. Kubo type.
kugo type. Ay, wala. Ito. Yan. Ano ba ang cute? Kasi electric fan lang yan eh. Ayan na. Asan? Yehey! Cacao ice cream. Pwede pong 4 na. Yan. Ay, sorry. Hindi, sige. Sa atin naman yan. Okay, thank you. I-ano mo din yung Masarap siya, pero para siyang champuradong malamig. Kaya nyo din? Sa? Ang tamis. Kukunin na naman ako ni Lord. Maalog? Tingin. Umakad siya yun. Parang... Ang ganda nung kuha ko sa inyo. Penny. Ha? Bababa ako sa... Sa?